Ngayon mga idol, meron tayong inaayos dito na Yamaha Aerox 155. Yan, napakinggan nyo yung andar, napakaingay. At ang sabi ng customer pagdating niya dito ay gusto niyang ipa-refresh itong kanyang makina kasi maingay na daw, at saka 180,000 na yung kanyang odometer na tinakbo. Kaya ngayon ayusin natin to. At hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ibinaklas yung kanyang U-box o kanyang mga pairings. Tinanggal ko na yung kanyang compartment o U-box assembly. At ngayon ang gagawin natin, isa-isa natin tatanggalin yung mga wires at saka cables para ma-disconnect na natin itong kanyang makina dito sa kanyang chassis. Ngayon panoorin nyo ito hanggang sa dulo mga idol para magkaroon kayo ng idea kung paano mag overhaul ng makina dito sa Yamaha Aerox 155. Ngayon ang gagawin natin dito ay panoorin nyo kung paano ito baklasin. Babaklasin lang muna natin ito, at saka pagkatapos ito mamaya pag nabaklas na natin yung mga wires, na disconnect na natin yung mga sakit at saka yung kanyang cables dito sa kanyang sensor, yung mga wires i-disconnect na natin o i-detach na natin itong kanyang makina dito sa kanyang chassis. At pagkatapos bubuksan na natin yung kanyang makina. Kapag na-detach na natin o nahiwalay na natin yung itong kanyang makina dito sa kanyang chassis, sisimulan na natin mamaya yung pag-disassemble ng kanyang makina. At saka pagkatapos panoorin niyo hanggang sa dulo para malaman niyo at makita niyo kung paano i-assemble ulit itong kanyang makina, tsaka kung paano ibalik yung mga wires at saka yung mga sakit ng sensor dito sa kanyang makina. At saka panoorin niyo kung paano yung step by step na pag-disassemble, pagbaklas o engine overhaul, tapos kung paano ang pagkabit o pag-assemble dito sa kanyang makina ay overhaul natin. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo para at least magkaroon kayo ng idea o malaman nyo kung paano at kung ano yung mga dapat palitan dito kapag ganito yung andar niya na maingay yung kanyang makina kapag umaandar. Kaya ngayon mga idol, isa-isa nating babaklasin o step by step yung gagawin natin dito sa pagtanggal ng mga wires, socket at saka itong kanyang throttle body. At pagkatapos mamaya panoorin nyo kung paano ito ikabit ulit. At natanggal ko na yung kanyang throttle body at saka yung kanyang thermostat. At dalawa pala kaming tumira dito sa pag-overhaul. Dalawa kami ng kapatid ko para maging madali yung trabaho, kasi nagmamadali yung customer. Kasi kung sa kasa siya na paggawa nito ay 2 araw daw bago matapos. Kaya ngayon sikapin nating matapos agad ng 1 araw, kasi gagamitin daw niya itong kanyang motor bukas. May biyahe siya bukas, kaya kailangan natin tapusin ito kagad. Simulan na natin itong kanyang makina doon sa kanyang chassis. Simulan na natin yung pag-overhaul. Ito yung kanyang pangili dito, itong kanyang sabiti. Ayan, nabuksan ko na yung kanyang panggilid, natanggal ko na yung kanyang CVT cover. Ayan, tatanggalin natin yung mga pulley at saka yung kanyang torque drive assembly. Ayan, natanggal ko na yung kanyang CVT parts. Yung tinira na ng kapatid ko yung head parts naman yung kanyang tinanggal. Ngayon i-tap muna namin
Kailangan natin i-timing ito bago natin tanggalin itong kanyang tornilyo dito sa kanyang cam gear. Ayan, na-timing na namin. Ilagay na namin sa top dead center. Nalaman natin na nasa top dead center na kapag maluwag na yung apat na balbula, yung kanyang rocker arm, yung intake at saka exhaust na rocker arm, maluwag na. Pag matigas pa yan ay ibig sabihin hindi pa na i-top o hindi pa natin nilagay sa top dead center. Natanggal na namin yung cylinder head at meron akong nakita dito na naputol, nabasag yung kanyang guide dito sa bandang itaas, nabasag na mga dul. Ito na yung kanyang naputol, oh. At ito na, tanggalan natin yung kanyang bore. Napakaraming tama at saka gasgas, kaya ngayon papalitan natin ng bagong bore. Bore kit yung ipapalit natin dito, yung may kasama ng piston at saka piston ring at saka yung mga gasket para makatipid sa gastos si customer. Ayan, natanggal na ng kapatid ko yung kanyang piston dito at tanggalin ko lang itong kanyang cover dito sa kanyang sigunyal. Kailangan natin tanggalin itong takip niya dito sa kanyang sigunyal para ma-access natin yung kanyang oil pump. Matanggal rin natin yung oil pump at saka matanggal rin natin yung kanyang guide dito sa bandang itaas. Ayan, kasi meron yung tornilyo yung guide. Ayan, natanggal ko na yung kanyang guide. Ito na lang dito sa bandang baba, itong kanyang oil pump. Kailangan natin tanggalin para hindi mabasag yung kanyang gear, kasi plastic lang yung kanyang gear. Kailangan natin ingatan kasi hindi natin matanggal yung sigunyal kapag nandito pa yung kanyang oil pump. At delikado kapag ikinabit natin yung sigunyal niya, hindi natin tinanggal yung kanyang oil pump, baka mabasag yung kanyang gear, magka-problema pa tayo at mapagastos pa yung customer pag hindi natin iningatan yung trabaho natin. At tinanggal na natin yung kanyang center stand dito at itulak na natin yung kanyang pin ng main stand. At ngayon bibiyakin na natin itong kanyang makina. Madali lang itong biyakin itong kanyang makina. Ayan, at kasi hindi to tulad ng mga semi-automatic na mga motor na mayroong gear dito sa loob. Hiwalay kasi yung gear dito, yung transmission gear nandito sa likuran, kaya sigunyal lang talaga yung meron dito. Ito na, natanggal ko na yung kanyang sigunyal. Papalitan natin ito na ang connecting rod at saka side bearing. At ngayon hinihintay natin na matapos na yung pinapa-align natin na sigunyal. Ayan, at saka pinalitan na rin yun ng bagong connecting rod at side bearing. Tapos pinapa-align natin sa machinist. At ito na, assemble time na. Naikabit na ng kapatid ko yung sigunyal. Tapos na rin na pa-align. Ngayon ikakabit ko lang itong kanyang mga valve spring dito. Kasi tapos ko nang na-grind itong kanyang valvula, yung intake at saka exhaust. Ngayon ikakabit ko na. At nailagay ko na rin yung kanyang bagong valve seal dito sa apat na valvula. Kasi puro valve po ito. At ngayon ikabit ko lang itong kanyang valve block. Ayan, naikabit ko na yung kanyang valve spring at saka yung retainer at saka valve block. Ayan, okay na, naikabit ko na yung apat na valve spring. At ito na mga dol, na-assemble na ng kapatid ko itong ganyang center case at saka naikabit na rin niya yung bore at saka piston. Ayan, ngayon ikabit na natin yung cylinder head. At na-assemble na natin, naikabit na natin dito sa kanyang chassis itong kanyang makina at saka naikabit na rin natin yung kanyang cylinder head at saka
Ngayon, ikakabit na natin yung throttle body at saka yung mga sakit ng sensor. Ngayon, panoorin niyo ito para malaman niyo kung paano ang step by step na pagkabit o pag-assemble dito. Ground yan, no? Ground? Tapos, sensor. Tapos, itong ground ganyan dong. Dara, dari naman dito. Tapos, Club. Paano nito isa direct? Oh. Yan. Is na natin. Ha? Panggas pirada na. Bala na na. Lingawan naman ako, alam, lingawan. Luya. City, urut mo. Tanggal. Lingawan to.